and data, we got the load for you. We are now coming up on 30 seconds to acquisition of the command module. And we'll stand by for that event. Columbia, Houston, over. Houston, Columbia, read you loud and clear to me. Ito guys, may nakuha akong kakawan ng mga dried na to. Konting patuyo na lang to. So next ko na video, papakita ko sa inyo kung paano ito gawing chocolate. Ibasan ko muna bago patuyo sa araw. So ito dried na to. Konting ano lang, konting time na lang pwede itong gawing chocolate. Guys, so tuyong-tuyo na yung laman niya sa loob. Yan ang itsura ng kakao. Tuyo na rin yung sapal niya. Mag-iwahiwalay natin para patuyuin pa natin konti. Para gawin chocolate. Parang pinasok na nga siya ng kami-kami. Kinain yung matamis na part niya. Kagat na lang lang pansin. Ingat-ingat na lang ba meron. Tuyo na yung laman nyo. Sa next video ko guys, ipapakita ko sa inyo yung processing nito, paano gawin siyang tsokolate. Ito tamang-tama lang ito. Tuyo na siya sa loob ng sa loob ng shell niya.
Hindi pa yun masyado dito. Solid yan eh. Anong gagawin pa? Medyo para kasi yan, parang marami na. Baguin!